Hello po mga kababayan at kaibigan. Ito na naman po si Simply Tokis. Nagbabalik muli sa loob ng sasakyan. Nautusan po tayo no? Sa awa ng Diyos at sa inyong panalangin medyo magaang-gaang na po no, ating pakiramdam. Kailangan ng kumilos kasi wala pong mauutusan. Hindi po tulad sa ating bansa na lingon ka sa kaliwat kanan pwede kang may mautusan Kami po wala, kailangan marami ng kailangan na sa bahay walang mauutusan. Ayaw ko naman gumamit ng mga yung may mga Walmart mga Target na yung magpipick up sa'yo. Ayaw ko gusto ko ako ang mamimili Di ba? So ako na, okay naman po, pero pasensya nyo na rin ang boses ko no, medyo meron pang konti no. At hindi naman na masakit ang lalamunan pero may konti pa rin. So eto po, nakapark po ako dito sa labas ng Starbucks. Ayun po yung Starbucks oh. Ang babait po ng tao ngayon dito at kakaunti lang kami kasi summer vacation yung iba. Umaalis dito sa lugar namin, biruin nyo, 106 degrees Fahrenheit. Okay, convert nyo na lang yan sa centigrade. Dry heat, masakit sa balat. Tapos mahangin pa. Naku, lalong nagpatindi ng init, mga kababayan. Kaya yung iba, umaalis po dito, pumupunta sa malalamig na lugar. Minsan dyan sa San Diego. O basta dun sa malamig, punta sila ng mga summer homes nila sa Colorado. O dyan sa Norte. Papunta Canada. Basta malamig na lugar, no? At meron nga pong giveaway ang Starbucks o sa akin lang kasi Happy Father's Day daw po. Pero yun nga, kwento ko lang bago tayo pumunta sa topic. Yung barista saka also na rin sila mga sales associate. Sabi niya strawberry asahi, ha? Sabi ko no, your order. Oh yeah, you know ha? Huh? Yeah. You ordered the usual? Yes. Sabi ko. Sabi ko, grande size. Do you want, there's a buy one, get one for that. You wanna take it? Oh yeah. Sabi ko, libre, grande. 525 isa. Oh, di ba? Nakalibre na ako ng 525. Kilala na po kasi ako dito sa liit ng lugar namin. At sometimes, sa loob ng isang linggo, twice naman akong bumibili ng drinks. The same size, the same drink. Kaya alam na nung barista Sa konti ba naman ng tao namin dito kaya magkakakilala na kayo. So anyway, shout out po sa lahat ng ating channel members no. Kay Kai, kay Elora, lahat po kayo dyan no, na tumutulong sa ating channel. Kay Ai Chang Mio, kay Beth M, sila Mami B, sila Ate Maite no. Hindi ko na po kayo mabanggit lahat no, kasi mahirap na wala tayo sa ating usual. Pasensya na po kayo no. So ang atin lang maikling pagkikwentuhan ay ito pong si Harry Roque. Talagang alam nyo, totoo po yung awit ni Gary B na hindi natutulog ang Diyos no? Karma, karma is a bitch talaga. Pag hinatak ka na ng karma, wala kang magagawa kundi sundin ito. O di ba? Mga awit yung inaano natin ano? Wala kang magagawa kundi sundin ito. O Roque, sumayaw ka na. Ten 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 ten. Boom! Voltes 5. Baka sabihan ka ni Voltes 5, Blazing Sword. O kayong mga nakaabot ng Voltes 5 o yung sa GMA, alam niyo yung tinutukoy ko. Pero ako original ako OG ako na Voltes 5 yung gusto ko. No? So todo deny siya mga kababayan no? Wala daw siyang idea kung paano napunta yung dokumento. So ako napaisip ako mga kababayan, totoo pa rin pala yung sinasabi ni Chis Escudero na sila nakakapag-uwi ng mga importanteng dokumento kasi wala namang rules or regulations na hindi ka pwedeng mag-uwi nung ganon. Diba sinabi ni Escudero yan during the hearing of Bato kay Morales. Oh. Kasi nagtataka sila paano na iuwi ni Morales 'yon o kung siya man ang nag-leak noon, kung siya man. Oh, inamin ni Escudero.
tinanong niya rin si Tolentino dati na walan man tayong batas o patakaran sa Senado na pwede, na hindi pwedeng iuwi yung mga bagay na yan. Siguro, ganun siguro yung excuse ni Roque. Bakit nandoon yung dokumento at yung dahilan niya, yung dati niyang tauhan daw o mano na, na sekretarya niya. Uy. Pero ang tanong dun, hindi ka man lang nag-follow up at I think those documents are incriminating. Sa akin lang opinion ha, mga kababayan, incriminating yun. Lalong-lalo na, ano yung kakayahan nung lalaki na si Mr. Supranational Philippines 2016? Oh, siguro alam nyo na yung ano yung supranational na yan, na competition. Para po yung Miss Universe, yung mga contest, mga katulad ng mga kababaihan. Siguro nakita nyo rin yung larawan ng lalaki. Lalaki! Yung gusto niyang isponsoran na magta-travel sa Poland, sa Italy, and another country. At siyang mag-i-sponsor, mind you, ha? Sarili niyang pera? Or, maybe, we don't know. No? I'm just asking. I'm just assuming. Diba? Ang dami palang pera ni Harry Roque. Biluin mo yun, magtitrip ka sa Poland, titrip ka sa Italy, magtitrip ka pa sa another country, with all expenses paid by Harry Roque. For what? For being his secretary? Tapos idadahilan niya, meron daw siyang diabetes or whatever. Ay, why not bring your wife only? Your wife can assist you do that. Or bring a personal physician, a nurse maybe. Why you have to bring your secretary, which is a very good looking guy? Naku, napakagwapo talaga, nakakabading daw, mga kababayan, nakakabading. Nakita nyo na lang yung siya ay walang shirt, ang dami niyang 6-pack, Miyu, naging 18-pack na nga yun eh. Papakpakin mo na siya, Miyu. Di ba, ay Chang, papakpakin na siya sa dami niya ng 6-pack. Kabi, pwedeng uminom ng mahigit sa 6-pack. Pero yung mga ganung pack, bahala kayo. Kami, sasapakin namin siya. Di ba? Oh, pero si Roque pala, baka papapakin niya. Tatanong lang, mga kababayan. Walang magagalit, Harry Roque. No? Kumbaga talagang sa akin lang opinion, mga kababayan. Hindi talaga natutulog ang Diyos. Mabait ang Diyos sa pamilya Marcos. Sabi nga ni Madam Imelda Marcos, divine intervention, divine justice. Pero sabi ng PAOK TF, hindi daw criminal ano yun eh, yung liability, yung mga dokumento. Pero ususiin ninyo. Huwag ka agad maglabas ng salita hanggat hindi na itatanong sa mga abogado yung legality. Diba? O baka naman, pinasasakay nyo lang si Roque. Pero Roque, no? Huwag daw politikahin. Uwe! Sa palagay nyo, mga kababayan, pag yung mga ganung bagay ay tungkol sa pamilya Marcos o sa administrasyong Marcos o kay Speaker Romualdez, ano gagawin ni Roque? Diba? Pupulitikahin, ipapakalat sa mga dedeshet. O diba? Pero pag sila nang involved, huwag politikahin. Wow! Bias si Kupal talaga, no? Diba? Oh, ganun pala. Pag silang involved, oy, untouchable kami. O, diba? Exempted kami. Ganon. Pero pag sila na, ang babatikos, ay, wala. Hindi, walang ganon. Walang exempted. Oh. Kita mo, Ay Chang, Miyu, Kai, kayong tatlo nga dyan ng mga single. Ha? Sa palagay ninyo, tama ba'y sinasabi ni Roque? Huwag daw politikahin. Malamang kayong tatlo okay na doon kay 6-pack.
Pero sa amin, ha, na mga vlogger influencer na pro admin, hindi pwede. Nakanampotek eh, kung tirahin nyo ang Pangulong Bongbong, si FL at si Speaker eh, wagas eh. Pero pag kayo na involved, exemption, o Roque, ito ka, o ganito ka, animal ka, diba? Dapat nga magpaliwanag kay, paano ka nakabayad doon sa trip nung EA mo ba yun eh? Yung may six pack, tapos oiling oily pa daw, nako ay tiyang, madulas na madulas. Sayang, walang six pack ang kuya mo. Ang meron sa akin, balon-balunan. Pasensya na po mga kababayan. Ang lakas lang talaga nating asarin kasi pinapanalangin natin ang Pangulong Bongbong Marcos na ingatan ng Panginoong Diyos. O ayan po, di ba? Sa kakadaldal nila, sabi nila ganito ang Pangulong Marcos. Yung pala, sila ang may baho sa closet. Ilabas na kasi yan, Roque. Mag-come out ka na sa closet. Diba, Miyo? Ganun, oh. Ang lakas ng pilantik. Magtatanong lang. Oh, eto naman, mga kababayan. Pasensya na. Ito talagang mga kapulisan. Wala, eh. Biruin nyo, ha. Tinasa naman mga sahod nyo, mga pribilehiyo ninyo nung panahon ni Digonggong. Pero hanggang ngayon, hindi ka natututo. Ganun pa rin talaga, walang pagbabago po sa kapulisan. Maski na sino pa ang PMP chief na maupo. Mga dipayan po yung lahat. Hindi po lahat bad apples, ha. Hindi po lahat bad tomatoes. May mangilan-ngilan pa rin. Nabasa ko po sa Philstar, o ayan mga kababayan, tignan ninyo. Isang pulis nahuli sa drug bypass. Unahin ko yung si Corporal Baguno. Diyan po siya sa National Police Training Institute. Nagti-training pa siya ng mga pulis, ha? Pero nahuli siya nagdi-dealing ng pinagbabawal na droga. Diyan po sa Paranaque, sa Barangay BF Homes. Na-sting siya ng anti-drug department ng pulis. Yari siya. Ang halaga nung nasamsam sa kanya, 136,000 pesos. Pulis yan, ha? Corporal. Grabe. Kumanta ka na kung sino ang pinakaamo mo. Saan ka kumukuha ng binebenta mong pinagbabagwal na bamot? Mamaya, may katuwang ka dyan sa evidence section na nire-recycle nyo ang drugs, ha? Na nahuhuli ninyo. O naalala nyo yung investigasyon ni Bato? Ano nangyari doon? Di ba yung naglulumuhod pa siya? O, yan, di pa rin naalis. DILG. Ha? PMP Chief Marvel. Oblo yan. Habang buhay mo yan. Itong si Marvel eh, mukhang matapang-tapang din eh. Pero sabi ko nga sa inyo, kahit na anong tapang ng PMP Chief, pero hindi niya mapasunod ng mga pulis niya kasi may mga sindikatong humahawak sa ibang mga kapulisan. Hawak pati mga opisyal. O, di ba? Kaya hindi mo tumino-tino ang mga pulis eh. Kasi mismong mga opisyal. Ang iba, hindi po lahat, hindi po natin nilalahat. Kasi talaga pong may mga pulis na tapat sa serbisyo. Ngayon, nadadamay lang sila kasi itong mga bad apples, ayun. O, ngayon, meron ding nahuli sa QC. Yung si, I forget his name, mga kababayan. Pero yung sa kanya naman, 200 grams. Ang halaga ay 1.6 million pesos. Merong isa rin sa Tagig. 16.5 grams, 200,000 pesos. Ano ang punto natin mga kababayan? Sa ulat ng mga yan, yung tatlo, ha, kasama yung si Corporal Baguno, walang bumulagta. Walang EJK. Buhay po yung tatlo. Buhay. O, ano ang pinagkaiba niyan? Sa panahon ni Digong, pasensya na po. Sa panahon ng drug war ng Pangulo. Yung kay Digong, bulagta. Malamang yan, bulagta yung dalawa except dun sa pulis. Kasi kapwa pulis eh. Kay Pangulong Bongbong Marcos, buhay ang tatlo. Bakit? Kasi ang utos ng Pangulo, holistic. Hulihin, kasuhan, ikorte, kung guilty, mabilanggo, tapos i-rehabilitate, ibalik sa society kung buhay pa. Doon sa bilangguan. Diba? That's a holistic approach. Eh yung kay Digong, ayun na, wala na.
6 feet below the ground ka, kaya EJK. So nakita nyo, di ba? At least sino ang may pagmamahal talaga sa mga Pilipino? Sino ang pinapahalagahan ang buhay ng mga Pilipino? Tapos itong si Digong, yung ginawang raid lang kay Kibuloy, di ba? Human rights violation ng mga police. Gago ka pala eh. Naintindihan mo ba 'yung sinasabi mo nung panahon mo, sabi mo shoot them dead? Ha? Sa mga mamaya na magba-violate ng mga kautusan ng police, tapos 'yung mga police sila nga ang na-violate eh. Kaya sabi ni Marvin, parang sa akin lang ha, bring it on. Handa sila. They are prepared. Ang masama lang, meron talaga ang tulad na sinasabi ko sa inyo, mga bad apples na nagchuchu dyan sa kampo ni Apollo Kiboloy. May mga naitalaga si Kiboloy dyan. May mga pasahod si Kiboloy ng mga alagad ng batas. Pasensya na po ha, PMP Chief Marvel. Hindi ko po nilalahat. Talaga lang po na may bad apples. Aminin nyo na. Diba? Aminin nyo man o hindi, pero alam po ng mamayan na hindi po lahat ng kapulisan ay mga good apples. Maraming bad apples. Pero hindi po natin nilalahat. Ulitin ko ha. Pasensya na po. No? O kayo po, ano pong inyong masasabi? Kay Roque at dyan po sa mga nahuli na drug by bus. Walang EJK. Walang buhay na nautas. Nahuli po. O diba? O, comment down below and don't forget to write, to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.